sa inyo kung paano kumain ng balot sa umaga. Usually kasi ang mga Pilipino kumakain ng balot at available ang balot sa gabi. Ngayon, dahil nakalimutan kong kainin kagabi, nakatulog na ako eh. Ininit ko, eto, bumili ko ng isang balot, pero pag bumili ka ng balot, may kasama siyang suka, may kasama siyang asin. Ayan, yan po yung set ng pagbili ng balot. Kumakalog na yung balot ko, ewan ko ano nangyari dito. Ayan ha, ngayon, bubuksan natin yung balot. Ang sabi nila, pag nagbubukas ka ng balot, doon mo siya bubuksan sa mas malaking portion ng itlog. Sa puwitan, dito ha. Babasagin ko ha. Ayun, uy, durog. Galing ano. Ah, ayan. Ayan, bubuksan natin. Ay, mga tropa, may sabaw. Hindi ko pwedeng itagilid. Iangat na natin yung camera. Ayan, nakita nyo may sabaw. O, ayan o. Oh. Yun ang masarap sa balot. Kaya lang, okay lang yan. Ngayon, dito natin gagamitin yung asin. Teka ha. Ibabalansin lang natin para hindi siya matumba. Bubuksan natin yung asin. Paano paraan ang pagbubukas ng asin? Filipino style. Ayan, kinakagat lang ang dulo. Filipino style yan. Ay, lagyan natin ng konting asin. Huwag masyado kasi masama sa health. Ganyan din ang suka. Lalagyan natin ng konting. Ganyan din. Filipino style opening of package. Hmm. Kita nyo? Simple. Hindi na kailangan ng maraming tools. Oh. Ay, ayan. Lagyan natin konting suka kasi para panlaban doon sa ano, sa kansa. Ngayon, ito na. Titikman natin yung ating sa umaga, balot sa umaga. Ano kaya pwede kaya ba nun? Hindi ko rin alam. Oo, oh, sama. Oo, oh, masim-masim, no, alat-alat. Ngayon, ito yung tinatawag sa English na undeveloped chick or embryo. Fermented ba ito? Hindi naman ito fermented eh. No? Kaya po mga kaibigan, no? tropa, silip-silip tayo sa loob ng balot. Ilalabas ko lahat yung laman ng itlog para makita natin kung ano-ano ang mga laman habang nagde-develop ang itlog. Alisin ko sa bawo. Alisin ka dyan, Chok. Nakikisosyo na naman si Chok. Kilala niya naman ito eh. Hmm? Basta may pagkain, mabait sa akin yan. Pag wala, galit sa akin. Luko-luko yan. Mas ka dyan, Chok. Bibida ka na naman dito eh. Ikaw na naman mapapansin nila eh. O, ito mga tropa. Ito ngayon yung laman ng balot. Ayan o. Oh. Nakita nyo? Nadidevelop na yung sisiw. Ito yung ulo. Ito yung leeg. Ito yung mga balay-balay mo. Ito yung pinakakatawan niya eh. Nadidevelop niya. Ayan ha. Ito yung parting matigas. Yung kulay puti, pero ito ang paborito ko sa balot. Sorry, kakainin ko na siya. Favorite ko to, ito yung pinakamatigas na parte ng balot. Yung iba hindi kinakain to eh. Mmm, matigas. Kaya masarap. Ayan, ayan. Tanggalin natin yung, ayan mga tropa, may dugo-dugo pa. Mmm. Hindi pa masyadong malaki ang sisiw niya. Pero nagde-develop na siya. So, tamang-tama lang siya pagkabalot niya. Lalagyan ng konting asin para may lasa. O kung gusto niyo lagyan ng konting suka, nasa inyo ako, hindi na. Doon lang sa sabaw ko naglalagay ng suka. Challenge! Kakainin ko ngayon itong sisiw, pero ahatiin ko, hindi ko siya susubo ng buo. Kaya niyan? O ito. Ayan, mga tropa, inati ko na. Ang kita nyo, ayan yung laman ng itlog. Mmm, nung sisiw na, ayan na, hinati ko lang ha. Lagyan ko konti suka, medyo matapang-tapang. Mmm. Ha? Ubusin ko na. Para tapos na. Mmm. Kaya lang, kinakamay-kamay lang talaga yun ha. Mmm. Mmm. Ngayon, siyempre, final. Nakainin ko na to. Nakain ko na yung sisiw eh. Kainin natin yung mga natitirang parte ng itlog ng balot.
ng balot pala. Undeveloped egg embryo. Mmm, sarap. Sa mga nasa abroad, mga nasa abroad, alam ko, di na kayo nakakatikim ng balot. Wala dyan balot. Ito. Kunting ano lang. Para pag-uwi nyo, mamiss yung balot. Mmm. Sabi nga nung boss ko dati, I like all Filipino foods, but not balut. But I told him, I like all your foods, but I miss balut. That's all, my friend. This is your only one. Friend, the friend, Don Juan. Without balut there.